only the Wow. expensive. Mas buy mong ice of what? Huwag na guys. Muli na guys. They are only expensive. We are putting the chocolate chip. Siyang bayod ako walang cost na. $8,000. We tried sila sa case. And I like the gasket, the plumbing too. Oh, it's cheap, this one. 11. What's this? With a chore. Ay, pangangana, giday siya. Sige lang ma'am, butang araw to adhesive. You put ang sa adhesive sa... Og di ari po siya ipasandi kuya, dili po pwede. Hindi masiko. Okay. Ano para malibel ba? Ano para mipinta ma'am? Lahat mo malibel. Pili, bukat dito yung likod. Pila ka kilo sa ka-carton kuya? 30 or 27.5 ma'am. 27.5? Okay. No cement sir. Only adhesive. Like 10 people in the car. And this one is 25 per kilo. Per 25 per bag. Yeah, it's like 10 people in the car. The tire flat.
lang. Kaya, yun. Asa pa rin ang dalog? Dalog? Wala ay, at bang eh. Agyari sa ko rin, lapit sa bay. Paribirya. So, okay na ba sa ma'am? Hindi good ma'am? Ha? Kamagahan ba? Kamagahan. Okay lang, man. Flat the tire. Ikaw na ma-flat, kuya. Kaya mo ma'am. Okay na siya ma'am. Okay ra? Yeah. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Ayan, so right now guys, ang aga pa, mga 7:25 AM pa lang guys, at kanina pa kami nagde-drive dito sa ano kasi uuwi kami sa bahay namin sa probinsya guys kasi nagpapa-renovate kami ng bahay namin sa Cebu at tinatanggal namin yung mga hindi na namin ginagamit like mga cabinet at saka yung oven, burner, yung lahat ng mga hindi namin ginagamit guys, ipapatapon ng asawa ko. So sinasayangan ako guys, so nag-decide ako na ihatid ko na lang dito sa bahay namin sa Negros guys. So ayan, umalis kami ng maaga kaninang umaga sa hotel, nag-check out kami guys around 5 AM at umalis kami sa hotel at nagde-drive kaagad kami, madilim-dilim pa, papunta doon sa kung saan kami sasakay ng boat papunta doon sa amin kasi Negros yung sa amin at dito kami ngayon sa Cebu. So ayan, from the hotel kailangan pa naming bumiyahin ng around 3 or lagpas 3 hours papunta doon sa kung saan kami sasakay ng boat patawid papuntang Negros. So ayan, dito pa lang kami ngayon at papunta pa lang kami doon sa pier. So medyo malayo-layo pa, medyo ano pa ito, around 40 minutes pa yung kailangan namin ibiyahe. Ayan, tingnan nyo ang sasakyan namin guys, punong-puno yan. Mga gamit yan na hindi na namin gagamitin doon kasi bibili kami ng bago. Pero yung mga gamit na yan, hindi pa yan sira, pinapatanggal lang, lalo na yung mga cabinet, wala pa siyang sira, pinapatanggal lang. So ayan, dinidismantle ko at pinapak ko para madala ko sa Negros kasi sayang pag itatapon, kasi gusto ng asawa ko itapon daw pero nasasayangan ako, lalo na yung mga tiles, wala pa siyang mga basag-basag pero pinapatanggal or pinapabakbak niya para magpalit kami ng bagong tiles. So ayun, yung mga tile na hindi siya nabasag pagtanggal sa mga tao ay dinala ko, pinapak ko siya at dinala ko dito sa sasakyan at ayan, dadalhin ko ito sa amin guys. Ang dami. Sayang kasi gusto niya ipatapon pero ako nasasayangan ako. So ihatid na lang namin sa Negros. Wala sana kaming planong uuwi ng Negros. So nauwi kami bigla para maghatid nito kasi sayang talaga siya guys. Wow, loading na guys sa boat. Wow. And so loading na kami ngayon guys. Ayan, so dumating kami dito 1 hour before pa ang boat. So nagpahinga kami kanina doon sa entrance at ngayon papaload na kami guys. Patawid na kami papuntang Negros Oriental guys from Cebu. Ayan, nagloading na guys. Wow! Unahin daw muna itong mga malalaking trucks na ito guys. Yan, pahuli na kami para una din kaming bababa mamaya doon. Wow, big trucks. Wow, yan yung dumanhog dyan guys. At dito naman banda yung Negros. Wow.
now. So, dito na kami ngayon sa barko, guys. Aalis na ito ngayong ilang minuto na lang aalis na, guys. Let's go! Ayan, dumating na kami ngayon dito sa Negros, guys. So, kakadak lang ng barko. So, di pa kami nakalabas ngayon sa barko. So, ayan, palabas pa lang kami, guys. It's solid because this one is the body that we lift up. It means it's not really touching, it's in the plastic. Maybe a truck's passing there to pick up the sugarcane. Yeah, according to my mother, there is a truck passing upstairs. Yeah, that is just. But I don't know how bumpy it is. It's Sugat ni Rel. Sugat galak ni. Ini kau sugat ke teman dulu tak? Gaan na ya. Gaan na. Oh, baik ada yang buka. Uy, kana, bantayan na nga dili mapangkaan ng kuandil, bongbong dil, kay buak yun eh. Usa ka pangka ra na silang tayo. Mao bitang kinahanglan jud na naipom kay mao bitang kinahanglan jud na siya naipom. Dari sa may sunod sa are. Majaki ana. Iuna sa nang kanang pao. Uy, basta mga hulog po na diri dil ha, ayog ipabakantig may diri dil. Kan juga, ada yang lupa. Ada yang lupa boy. Dapat kita na.